Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo? At of course, welcome po dito sa ating studio sa Elizalde Broadcasting mula sa Kalakhang, Maynila. At syempre, sa ating pong programang IB Talakayan. Ngayon po is January 27, 2023. Ako po ay humihingi na naman ng paumanhin sa inyo mga kadiskarte ko kahapon dahil hindi po ako nakapag-broadcast kasi po dami nating ginawa at may mga kamiting tayo. Anyway, ito po ngayon ay magkakasama na naman tayo. Siyempre, masaya po ang inyong lingkod tuwing makakasama po kayo. At ngayon po, alam nyo, ang ating pong bayan ay talaga namang sangkatutak ang mga pangyayari. Di ba? Andyan yung mga, kung ano-ano yung mga problema natin sa agrikultura, sa pamamahala ng ating mga yun hubang mga problema natin sa pagkain hindi mawala-wala hanggang ngayon, di po ba? Pero meron na naman tayong isang problema ngayon. Yun hubang ating mga mamamayan ay sinasabi ho na nag-a-apply sa ibang bansa at ginagawa ho silang mga parang slave doon. At ito po ay paiimbestigahan nga ng Bureau ng ating Senado, ang Bureau of Immigration Officer, sabit sa human trafficking. Yan o ang pinag-uusapan ngayon. Alam niyo po, kaninang umaga, ako yung nagbabiyahe po sa bus, nagkataon, merong mga mga television at maganda yung bus na. Alam niyo po, sa malaking network, nakikita ho at inimbitahan ang isa sa mga nabiktima ng human trafficking na yan. So, Mario Joseph, bakit ho nakakalusot sa immigration ng mga ito? Sinabi nga po ng mga opisyal ng Bureau of Immigration sa Clark Airport, sangkot sa human trafficking ang mga Pilipino sa Cambodia, ayon kay Senator Riza Hontiveros, ang matapang nating senadora. At sabi ho, base sa salaysay ni Mickey, Mickey ho data ang pangalan niyan, ay siya po yung in-interview kanina sa isang malaking network, inisa-isa po niya ang mga pangyayari kung paano sila ni-recruit. At alam niyo po ba na sinasabi niya, walang kahirap-hirap na sila ay dumaan sa Bureau of Immigration ni walang tanong-tanong. At sabi nga po, nagbabayad ang mga recruiter ng 75,000 to 100,000 sa opisyal ng mga immigration sa bawat Pinoy na pinapayagan hong lumipad ng walang kahirap-hirap. Biruin niyo mo yun. Paano ho nangyari yan na ang ating pong immigration officers, they should be the one to protect our yung mga would-be workers sa ibang bansa, di po ba? Kaya nga po iniimbestigahan nila yung mga papeles ng mga lumalabas di po ba? Bakit ho ganun ang nangyari? Parang nga sinasabi ho ng ating mabunying senadora Riza Hontiveros na instead na sila magpoprotekta sila pa yung kumukonsinti doon sa mga human trafficking na mga tao na yan na tila mga kaibigan ho ng mga taga-immigration dahil ang lalaki ho ng bigayan. Kaya sabi po, yung mga immigration officers dyan, nanaba daw po yung mga bulsa. Biruin nyo naman, sa bawat Pilipino na aalis, 75 to 100,000. Ilang Pilipino ho yan? Kung makasampu kayo, ilan na po yun? Ang yaman na nila niyan, di ho ba? Pero alam niyo po, ang karma matindi ho yan. Habang pinayayaman niyo po ang bulsa niyo sa sarili niyo at ganyan ang ginagawa, parang wala kayong awa sa mga Pilipino. Alam niyo naman na ikapapahamak nila yan. So ano po ang ginagawa ninyo? Pinapayagan niyo sila na mapahamak, di ba? Kaya ayon sa isang Pilipino na nakauwi dito na supposed to be
makakasama siya doon. So good na lang nakatakas ho siya at siya po daw ay nagsakit-sakitan at sinabi niya na siya ay naha-high blood. At may nakita pa daw ho siya doon na kinukuryente pa raw pagka hindi yata nakakapanloko. Biruin niyo yun. Manloloko pala yung gawain nila. Anong klaseng gawain ho yun? Manloloko ng kapwa. So, isipin nyo yun. Tapos, mababandila na naman po tayo sa buong daigdig. Na yung mga workers doon, puro manloloko ang mga Pilipino yon. Alam niyo po, mga minamahal kong kadiskarte, sa totoo lang, pag tayo po ay nangingibang bayan, the problem is, kung meron ho tayong nagawang hindi maganda, hindi ho agad tinatanong pangalan natin eh. Ang tatanungin agad, where are you from? Taga saan ka? So, bumabandila po kung saang bansa tayo galing. Alam niyo po ba yon? Kaya bawat kasalanan ng ating mga kapwa Pilipino o hindi man nila kasalanan dahil nag-a-apply sila sa paghahangad nila na ika nga po kumita ng malaki dahil sabi nga nila dito raw sa ating bayan napaka-imposible na sila magkaroon ng kaluwagan sa pananalapi. Tanggapin na ho natin ng katotohanan, totoo yun. Dahil even ho yung mga professional nurses natin hindi po ba? Naubusan na po tayo ng mga professional nurses. Why? Nagpuntahan na ho sila sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na sa Amerika, di ba? Kasi napakaliit ng ating mga pagbabayad dito sa ating mga professional tulad ng mga nurses na yan. So yan po, yung mga Bureau of Immigration Officers na yan, na kung saan ay nagtatrabaho para dapat supposed to be para sa kapakanan ng mga Pilipino, pero siya pa ang nagtatakip sa mga kawalangyaan ng mga nagpupunta ho mga nila, mga kasama nila sa kalokohan para manloko ng mga Pilipino at sila at the same time kumita sila ng limpak-limpak na sa lapi, no matter kung anong mangyari doon sa kanilang tinutulak papuntang labas ng Pilipinas para kumita, pero kakarampot lang ang gagawing pagkita ng mga tao na yon, sila yung kumikita ng sobra-sobra. And at the same time, napapahamak po ating mga kababayan. Ito nga po sinabi ng ating mabunying Senadora Riza Antiveros, ay pinapatawag nila at ipatatawag ang mga Bureau of Immigration Officers at saka yung mga taga-airport para sila ay imbestigahan sa mga nangyayaring itong kalokohan. Biruin nyo naman. At mabuti ho, may nakauwi na isang nabiktima at siya ang naglahad ho ng mga pangyayari at sinasabi nga niya, yung kapwa Pilipino niya daw ho doon ay talaga namang nakakaawa ang kanilang kalagayan. 20 minutes daw po ang kanilang pahinga sa sa trabaho at pag wala daw ho silang na biktima, parang buwisit sa kanila, tinatakot pa sila at kinakausap sila. Meron pa silang interpreter, magsasalita ng kung halimbawa Cambodian yun, no? Tapos may interpreter doon at lalakas daw ng boses at ang kanilang mga passport ay talagang hinohold. Yan ho. Alam niyo po ba, ang katotohanan kung tayo po ay OFW, dapat hindi ho hinahawakan yan ng isang employer Hindi po ba? Hawak natin ang passport natin. Dapat hindi yung kinukumpiska nila. Yan ho isa sa mga hindi maganda. So, ibig sabihin ho noon, panggigipit ang ginagawa nila sa mga workers natin. Katulad ho nung mga nakarang araw na nakipagtalakayan tayo sa isang taga Saudi Arabia na Pilipino na matagal na ron na sumusubaybay at ika nga po ay nagmamalasakit sa mga Pinoy at tinalakay niya ho doon kung paano. Tinalakay namin doon sa palitan ng mga kuro-kuro. Siya ang nagsabi rito na marami pong Pilipino ang ika nga po naaapi rin sa Saudi Arabia, di ba? Kaya nga sinasabi, mas maganda raw na meron tayong programa na magiging daingan ng mga Filipino workers doon sa Saudi. Pwede silang tumawag dito sa ating studio. Yun ho si Mr. Ibrahim Sabado, Filipino workers for more than 15 years doon sa Saudi Arabia. But then, balik ko tayo dito sa Bureau of Immigration Officers na sabit sa human trafficking. Ayun ho, dapat talaga mapangalan na niya mga iyan at talagang sila ay maparusahan dahil
sobra na ho yung ginagawa nila. Dahil sa kanilang kasabikan o pagiging ganid sa pera, papahamak nila ang sambayanan, ang mga tao. Hindi ho ba yun? Mabigat yun. Eh ano dapat ho kaparusahan doon? Tanggalin sila sa trabaho at dapat magkaroon pa sila ng kaso. Di ba? Kaawa-awa ang mga Pinoy natin. It's a good thing na lang ho. Meron tayong mga mambabatas diyan sa Senado na yan ho ang talagang kanilang ginagawa. Yan po yung si Mikey yata yan, no? Na ini-interview. At sinasabi niya ang katotohanan na sabi niya, nagsakit-sakitan nga siya para makauwi siya. Hindi ko na ho masyadong nakuha yung kanilang masyadong at yung detalye dahil nakarating na ako dyan sa Bandia. I have to get off of the bus, no? Ngayon, siyempre, magbabasa tayo ng dyaryo. Wala naman ho sa dyaryo, hindi ko naman nakita. So, ayan. Yan ho, kaya nga kung natatandaan nyo mga minamahal kong kadiskarte, sinabi ng ating mahal na Pangulo several weeks o several months ago na nananawagan siya sa mga media practitioners na makipagtulungan sa government. Mulit-muli, inuulit ko po itong panawagan na to ng ating presidente. Kaya nga, nandirito po tayo sa ating pong EB Talakayan mula sa ating studio sa Elizalde Broadcasting na siyempre po tutulong tayo sa pagkalat ng mga katotohanang balita na para po sa kapakanan ng lahat. Di ba? Kaya wala naman tayong kinikilingan dito basta sinasabi natin yung mga totoong nangyayari at dapat malaman ng sambayanan kung ano talaga ang nangyayari. Yan po yung mga kaganapan dito sa atin. At nagsalita nga po yung biktima at sinabi niya na sabing ganun nung host. Sige, ano naman masasabi mo ngayon sa ating mga kababayan? Alam niyo po ba kung anong sabi? Minamahal kong mga kababayan, sabi niya, wag po tayong masilaw sa malaking sweldo. At kung talagang nangangailangan po tayo na magtrabaho sa ibang bansa, alamin mabuti kung saan talaga patungo, magkano ang sweldo, at wag ho tayong masilaw nga sa kanilang sinasabi dahil mapapahamak lang tayo. At alamin mismo ang mga nagre-recruit sa inyo kung sino. Alam nyo, meron ho diyang proseso . Halimbawa, nag-apply ho kayo sa isang placement agency. Bago ho kayo mag-file ng ng application, kailangan ho pumunta kayo sa POEA, tignan ninyo kung talagang legitimate ang placement agency na yan. Kasi marami po dito sa Pilipinas na mga illegitimate ho yung mga placement agency na yan, na yun pala sila, wala naman pala silang lisensya para magpaalis ng mga tao. Maging aware ho kayo doon, hindi ho basta at sinasabi, dapat nising kung pera, wala sila pong hihilingin sa mga applicants. Sila lahat ang mamamahala dyan. Ganun ho kasi yung iba, sinisingil pa ho ng ilang thousand yung mga ng mga recruiters ang mga applicants. Kaya marami hong nagkakaso di ho ba? Pagka ganun siningil kayo, illegal ho yun. Dapat ang mga yung mga applicants hindi sinisingil ng mga placement agency. At isa pa ho, yun nga, pinaka-safe ho na gagawin nyo, tawag nyo muna o i-check sa POEA kung sila ay legitimate. Kasi mahirap po yan. Katulad yan, ito parang ang dating ho dito, parang dire-diretso na sila, no? Parang kinuha na sila ng mga mga ahente at sila ay dumaan doon sa mga immigration officers na walang kasabit-sabit. Ika nga, walang tanong-tanong. Basta pinaalis na lang sila. Alam niyo po, lumalabas din tayo ng bansa Kahit na legitimate yung passport, talagang sinisino ho ng mga immigration officer yan bago kayo lumabas. Tinitingnan yung passport nyo, saan kayo pupunta, anong gagawin nyo doon, mga ganon. Kasi yan po ay pagtulong sa ating mga mamamayan. Whether you are holding an immigrant or non-immigrant visas, kailangan malaman ho nila. Bakit ho ibig sabihin, nila, lax nila pagdating sa ganon. Yung pala, kasama ho sila dito sa human trafficking. Galing, no? Galing nila sa kawalangyaan. Hindi ho ba? Napakabigat ho niyang pagkakasala na yan sa sambayanan. So, yan po, nanawagan tayo sa ating mga mamamayan na mag-ingat po kayo sa mga ganitong mga
ika nga, nagbibigay ko no ng trabaho, pero yun pala, ipapahama kayo. Wag ho tayo masilaw doon sa sinasabi, bibigyan ka tayo ng ganitong malaking sweldo. Madali hong sabihin yun eh. Marami pong nangangako ng mga ganun-ganon. Pero ang katotohanan, yung pangako na yun ay puro pagdurusan gagawin yun. Napakahirap po ang mangibang bayan sa totoo lang. Walang talagang masarap sa isang tao kundi ang manatili siya sa kanyang sariling bayan dahil kabisado mo yung bayan mo no? Kaya lang po ang problema natin, syempre pagka tayo po ay hirap sa financial, nag-iisip ang ating mga mamamayan na lumabas ng bansa, lalo na kung siya ay merong expertise na tinatawag na kung saan ang kanyang pagiging marunong sa isang bahagi ng trabaho ay malaki ang sweldo. So, yan po, kumbaga, nasisilaw ang mga mamamayan dahil sa pangangailangan. Wala po tayong magagawa doon. That is a very practical reason, di po ba? At any rate, yan po, mga minamahal kong taga-subaybay. Bukas Sabado. No? Sabado na ba bukas? Sabado na, so wala po tayong news. So we are inviting you again to listen to our musical extravaganza. Kasama po natin ang ating mga mahuhusay na musikero mula pa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayan po, kagabi kasama natin po sila dahil may dumating kaming mga kaibigan mula sa USA. Walang iba kundi si Miss Lita Lim Lopez na from Georgia, USA. Thank you very much for that occasion that you are with us and some of our friends that nag-meeting din po kami. Maraming salamat, Miss Lita Lim Lopez. Maraming salamat sa iyo. So, yan po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Sana po ay huwag niyong kalilimutan to share, follow, and of course, subscribe us sa our pong YouTube channel at sa ating pong Facebook channel. And don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.